welcome back to my YouTube channel and Jonhel lang. For today's video, mag-unboxing tayo ng Berkeley watercolor. Berkeley o Berkeley. Basta ang Berkeley watercolor. Basta ayun na yun, no? So ngayon guys, eto na po yung unboxing natin. So dinala sa kahapon ng JNT. Kahapon siya dumating guys. So guys, yung Berkeley watercolor ay nakita ko lang sa SHOPEE. So nabili ko siya sa halagang 145. So about dalawa kasi yung in-order ko ngayon guys. Yung isa ay linseed oil. Linseed oil talaga yung in-order ko kasi siya naman talaga yung gagamitin ko sa oil paint. Nakita ko lang yung Berkeley watercolor sa shop niya. Kaya nabili ko na rin siya. So ngayon guys, eto po yung unboxing natin. So guys, buksan na natin. Ang vapor ng bunting na. Ito na guys, hindi. So guys, eto yung linseed oil guys. Eto yung linseed oil na binili ko to sa halagang 128 sa SHOPEE. Yeah. Binili ko sa halagang 128. So tingnan muna natin tong linseed oil ha. Ay, nahulog eh. Parang talaga nakadi. So, itong linseed oil is 100 ml. 100 ml po yung linseed oil. Pero talagang i-review natin at unboxing yung Berkeley. Hindi naman natin. So, etong guys, yung linseed oil, ang alam ko ay sinasama to sa oil paint para maging para maging malagnaw pa yung pintura. Basta tatry ko lang kaya ako bumili nitong linseed oil. Berkeley din yung linseed oil. Berkeley or Berkeley. Pakagin na talaga. So ito na guys. Ito na yung linseed oil. So siya ay 100 ml. Refined linseed oil used for oil color Berkeley. Hindi siya glass, siya plastic. Nakalagay siya sa plastic guys. So ayan na yung ating Berkeley linseed oil. Oil. So ngayon guys, ngayon naman natin ay kukunin na. Oh, ba't yung kape? Oh, may papapel pa siya. SHOPEE salt. Guys, eto na yung ating re-review. Ayan. So guys, ang ingay ng ate ko yung nagpapatinto. Ayan, ito na guys, unboxing na natin. Ganda talagang hindi maganda eh. So nagtanong ako sa artist ko na na watercolor user. Tinanong ko kung maganda to watercolor na to. So ayun, sabi niya maganda rin daw. Kaya tatry natin. Kasi
Ngayon pa lang ako magwa-watercolor ng ganito. Hindi pa ako nakapag-watercolor na medium. So, magta-try tayo ng watercolor medium. So, ito guys. Yung pera pinambili ko dito guys ay cut commission. So guys, 12 pieces siya guys. 12 pieces. Yeah. So, watercolor. So, naka-plastic pa rin po siya guys. So, unboxing na natin guys. So, ngayon, guys, ang ganda niya. Sobrang ganda niya. Ganda tayo. Ngayon, guys, Hulog! Sorry, guys, no. May baksa, guys. Plastic lang. Wala siya nung tutok dito sa tulad ng oil paint. So guys, ito ay ganda. Parang foil. Parang foil siya. Tutulatin mo para mabuksan. Yeah. And guys, bukas na nakagay ko na yung seal niya. Kulay white, blanco, black. Twist, ating twist. Ito naman ay lemon yellow, amirilo, lemon, juice, ito basta yan. Hindi siya napopokus. Ano ba yan? Ay, yellow ochre yan. Yellow ochre. Vermilion. Ito ay crimson red. Grass green. Deep green. Ultramarine blue. Russian blue. Burnt sienna. Sienna ba yun? Sienna o sienna? Burnt amber. Tapos, black. Negro. Ayan guys, bakit natin yung okay. Balikin na natin sa lalagyan. Ba't ka naging ngongo? So guys, re-review din natin siya ngayon guys. So guys, tapos na tayo mag-unboxing. Ito yung dalawin natin. Ito na yung dalawang napili natin sa halaga
128, 145. So, meron tayong total of 2. So, ngayon guys, re-review na natin yung watercolor. So guys, kung nagtataka kayo ba't ako nabuo ngayon, kasi pabayaan ko yung meeting ko. Tapos, isa lang siya dating butas, ngayon pumalat. Kaya kami. So guys, magpapalit na din ako ng intro, yun lang. Thanks for watching. So ngayon, i-review na natin yung Berkeley watercolor. So guys, nandito na po tayo sa pagre-review ng ating Berkeley watercolor. So 12 pieces po ito. So ayan guys, dumating po yung pamangkin ko, baka manggulang po yun. So ngayon guys, eto na yung watercolor natin na i-review natin sa video ito. So may manok guys, pasensan nyo yung baby ni Papa. So ngayon guys, pupunta natin na ito. Bago din kasi ito, itong Berkeley watercolor. So, hindi po ito sponsored talaga. Sponsored, di ka pa nga monetize. Mag-i-sponsor na agad sa'yo. Kung sa mga Berkeley po ngayon ang mga gamit ko. Wait lang guys. Buksan natin itong bago kong watercolor pad. Nabili ko tong papel na to sa halagang 150 sa Pandayan book. So hindi na naman sponsored yun talaga. Ang gagawin ko nga pala dito guys ay seascape. Seascape yung gagawin ko. Yeah guys, seascape. So ang gagamitin ko muna ng paintbrush na yun guys is yung luma ko, kasi yung order ko pa sa Shopee hindi ko siya nandiyan. So yung luma ko muna gagawin guys. So guys, simulan na natin. So guys, unahin muna natin itong Russian blue.
So guys, first time ko lang mag-watercolor ngayon. Kaya kalalabas ng ating watercolor. So ito, lalagay ko sa ating palette. Guys, konti lang. Okay. Russian blue, ito ay ultramarine blue. So ito guys, ultramarine blue siya. So baka mapatakan yung ating laptop. Iba ang bilis mabuksan. So, mimix na ako time ko lang ano kaya malalabasan nito ako first time ko mag-paint na guys. Oil paint watercolor pa lang but watercolor sabi ko watercolor kasi excited ako ng shop tape guys para magkaroon tayo ng border kasi pa. So ngayon guys, tatuloy tayo. First time ko lang watercolor guys. So guys, ang gagamitin kong pang highlight is dong a poster color. Tanga.
ngayon dyan, guys, nakikita nyo, gumamit po ako dyan ng white signo pen. So, kung tatanong ngayon, guys, kung maganda ba yung watercolor, sa palagay ko, okay na, maganda naman siya. Sigurado, siguro kasi bago pa lang nga ako, kaya hindi ko pa siya masyadong gamay. Siguro pag nagtagal na ako sa gantong medium na watercolor, sasanay din ako. So ayan guys, maganda siya sa akin. At sabi naman nung pinagtanong kong artist, maganda talaga siya. So guys, salamat sa panonood sa videong ito. At kung nagustuhan mo itong videong ito, kindly like and subscribe to my YouTube channel. Please click the notification bell para updated ka sa mga videos ko. Thank you guys. Bye bye.